Paano kung ang isang ina hindi na makalakad, hindi na makabangon? Paano kung ang siyam niyang anak, isa na lang ang naiwan? Sa malamig na sahig siya nakahiga. Tahimik, mag-isa, umaasa. Nasaan na sila? Bakit tila ang alaala na lang ang naiwan sa kanya? Sa isang tahimik at maliit na sulok ng kwarto na ito, nakahiga ang isang 74 na ina, si Lola Eulalia Misulanya, na mula pa sa Kamalig-Albay. Dala ng katandaan, hindi na niya maigalaw ang ilang parte ng kanyang katawan. Hindi na niya kayang tumayo, hindi na rin makalakad pa. Pero ang mas masakit umano para sa kanya, sa 9 niyang anak, isa na lang umano ang nais niyang alagaan. Ganyan siya nag-ano siya sa lupa. Katapos hindi na siya nakatayo. Nano ko na lang siya. Kaya ayan, pinunta ko na sa Pulangin Kilyaw. Pinaayos ko yon. Katapos ngayon, ganyan ang na niya, katawan niya. Hindi naman siya makatayo. Makahupo lang siya. Tapos, yun na po yung dahilan kung bakit hindi naghina po yung katawan niya? Opo. Kaya hindi na siya katayo. Lagi na lang siya nakahupo. Mga anong taon po yung nanay nangyari po sa kanya? Aywan ko kung kailan nandyan sa lang kami sa taas. Matagal na yun, mga 2014 na siguro yun. 2014? Oo. Ang katawan ni Lola Eulalia ay unti-unti nang bumibigay. Pero ang alaala niya, malinaw pa rin. Sa kanyang pagkakahiga, madalas siyang nakatitig sa kisame. Tahimik, pero ang isip ay lumilipad sa mga nakaraan. Ayaw ng mga kapatid ko, ako lang nag-aasikasan. Bakit po nanay, ayaw po ng mga kapatid niyo po? Ewan ko sa kanila, ayaw nila eh. Marumi na, ayaw nila. Ako lang mag-isa. Ako naglalaba, nag-ano na siya, rumi na, napapakain. Yun lahat nga ginagawa na sa kanya. Ako lang. Hindi kahit magbisita po, hindi po nila magawa? Hindi man nagbibisita pang kwaswal. Hindi man sila nagbibisita. Nakinasabi sa asawa ko, ano man yan ang mga kapatid mo? Hindi naman nagbibisita dito, mag-aasikaso lang, maglalaba, hindi, papaliguan hindi, ako lahat. Kaya yan, hindi na yan nakatayo, ginaganyan ko na lang. Pag linalabas, pinag-aaliasan ko ng mga diaper, pinano ko yan, lahat sa akin. Bakit? Ano pong klaseng ina po ito si Lola nung mga bata pa po kayo? Anong klaseng ina po siya? Mabait? Mabait. Masungit? Masungit ba? Ano ba yan? Ngayon, nasungit pa nga yan. Naano nga ako yan, ginaan-ganyan ako. Katapos ginaan niya, sinisipa niya, binubura niya. Namumura pa siya. Pero pinapabayaan ko lang yan. Nung mga bata pa po kayo? Mabait naman yan. Para ngayon yan, para hindi siya nakakalabas. Ewan ko, kahit siya pumupunta, ako lang na niya, pinaano ko yan. Hanggang ngayon, sa akin niya pumunta. Pinapabayaan ko na lang, sa akin yung gusto. Pero hindi po hinahanap ni Lola? Ay, hinahanap man sila. Pag kayo pumupunta dyan, tinitingnan lang sila. O hindi pa ganyan siya, naagaano siya ng sa lapid. Ngayon, hindi na. Nag-ano siya, nagtatanim ng kamuti, at saka mais. Yun lang. Ginagawa niya. Katapos, pag ano siyang kamote, naano niya, yun, sa bibingka, inaano niya sa bahay, binibinta niya yun. Yung malakas pa niyan. Sa edad ni Nanay Emiliana na 62 taon, na dapat sana ay nagpapahinga na, araw-araw pa rin niyang binubuhat si Lola Eulalia para painumin, paliguan at pakainin. Hindi alintana ang pagod, ang kirot ng katawan
o ang bigat ng responsibilidad upang alagaan ng ina. So, ikaw nanay, saan ka din po humuhugot ng lakas? Buti nanay, hindi ka po nagkakasakit. Hindi man ako nakakasakit. Pag masakit yung ulo ko, nilalagyan ko ng kating ko, yan lang. Yan nanay yung sekreto niyo po. Opo. So, paano nyo nanay nakakaya po na alagaan to si Lola? Kaya ko yun. Hindi ko naman ang pinapabayaan. Pabayaan mo siya, walang manggaasikaso niyan. So, ngayon nanay, ano po yung kahilingan nyo po sa Ako Bicol Party List para po dito kay Lola? Gusto ko ngayon maano sa wheelchair. Parang makaano siya, makaupo sa wheelchair. Makakalabas ko dyan sa mainit. Yan gusto ko. Ito ang simpleng hiling ni Emiliana para sa kanyang minamahal na ina. Simpleng hiling na ating tutuparin. At yan, partner, ang nakakabilib na kwento na pagmamahal nitong si Nanay Emiliana sa kanyang nanay. So ngayong hapon, inimbitahan natin si Nanay Emiliana Alimanya, ang anak ni Nanay Eulalia, dito sa ating studio, at kasama niya si Kagawad Pearly Ann Miranda ng Tinago, Camaligalbay. Magandang hapon po sa inyo. Opo. Nanay, unahin po namin kayo, no? Nanay Emiliana, kumusta po kayo ngayon, Nanay? Buti naman. Opo. Kanina po, Nanay, pinapanood po natin yung VTR. Habang nanonood po tayo, bumubuhos po yung luha po ninyo. Bakit? Ano po yung nararamdaman niyo, Nanay? Na ano nga ako nalulungkot. Nalulungkot po kayo para sa sitwasyon ni Nanay. Opo. Gaano niyo po kamahal ang nanay po ninyo? Mahal ko yung nanay ko. Kasi naasikaso ko siya. Walang iba nag-aasikaso. Opo. Alam niyo po, Nay, sa edad po ninyong yan, kahit po ay matanda na rin po kayo kung tutuusin, pero yung lakas ng loob na inaasikaso niyo po yung nanay niyo, yung pagmamahal na ipinaparamdam niyo po, doon po, believe na po kami sa inyo, Nanay Emiliana. Opo. Opo. Ano po yung sekreto po niyo, Nay? Bakit wala po kayong nararamdamang mga sakit? Wala. Bakit po, Nay? Mga gulay po yung kinakain niyo, mga Opo. masustansyang pagkain. Opo. At Karne. o yun. At saka manok. Okay, so grow, and go Gulay. foods. So, Nanay, eto pong nanay po ninyo ay 98 years old na. Opo. So, dalawang taon na lang, Nay, centenarya na po itong si Nanay. So, ibig sabihin, yung buhay na natitira po ni Nanay dito po sa mundo, kayo po yung nagiging rason kung bakit po humahaba yun dahil sa pagmamal at pag-aasikaso po ninyo. Di ba, Nay? Opo. Opo. Dahil dyan, Nay, si Nanay hindi na makapaglakad dahil po sa kanyang sakit. Ano po yung sakit po niya, Nay? Namilay. Namilay. Ano po yun? Napilay. Napilay siya. Napilay. So ito po bang pagkapilay ni Lola ay napatingnan niyo po sa doktor? Oo. Ano daw po sabi ng doktor? Hindi naman siya, hindi naman niyang sa matanda na yan. So hindi na daw po kaya Opo. ng i-undergo ng operation dahil sa tanda po ni Nanay. Kumbaga marurupok na po yung mga buto. Opo. Opo. Pero bakit po, Nay? Ikaw lang. Ikaw po yung nagbigay po ng oras, asikaso para kay Lola. Kayo po ba ay nasa isang bahay lang? Opo. Ayun, kaya pala partner. So kumbaga, sa kanya naiwan itong si nanay niya, kaya siya talaga yung mag-aasikaso. Pero tumutulong naman itong iba mong kapatid sa Hindi pangangailangan naman. ni... Hindi naman. Ako lang. Kami Ikaw lang mag-asawa. talaga. Pero Opo. Gaano kahirap daw po, Nanay, na araw-araw yung daily routine nyo po, yung araw-araw na ginagawa nyo po ay mag-aasikaso sa nanay, papakainin, papaliguan. at walang kapalit partner. Opo, Siya yung tapos nag-iisa lang. kinaumagahan, ikaw na naman ulit po yun. Ano po, gaano kahirap, Nay? Ayos lang.
Ayos lang. Ayun, Kagawad, beautiful Kagawad Pearly Ann Miranda. Ayan, Kagawad, nabalitaan po namin na kayo po yung dahilan kung bakit nailapit po itong kahilingan ni Nanay. Ito pong kahilingan ni Nanay ay nakarating po sa amin dahil po sa inyo, Kagawad. Totoo po ba ito? Yes po, totoo po. Opo. Ano po yung nakikita nyo pong sitwasyon? Bakit po ay humiling po kayo na matulungan po itong magnanay? Bali kasi ma'am, na-appoint kasi ako ng CBRW noong August 6. So, may po sa akin na ibigay na record ng mga bedridden na mga senior. Tapos, pinuntahan ko po sila. Tapos, nakita ko po talaga yung sitwasyon ni Nanay na kaya kailangan po talaga ng wheelchair kasi nahirapan po din si Nanay Emiliana kasi senior na din po siya. Tapos, kung makita po talaga ma'am yung sitwasyon nung dinadaanan nila, yung parang tulay is yung kawayan lang, bamboo. Ang hirap po talaga. So, personal po ninyong nakita yung sitwasyon nila at talagang nakakaawa yung sitwasyon. Kaya, dahil doon, hindi kayo nagdalawang isip, ipinaabot niyo ito sa Ako Bicol. Yes po. Ayun. Ang gagustuhan mo ngayon, mabigyan sila ng wheelchair po. Para sa ora mismong pagtugon sa inyong munting kahilingan, kasama natin ngayon si Ma'am Sally Luces, ang Regional Community Connections Program Officer ng Ako Bicol Party List. Nanay, nandito na po ang kahilingan nyo, Kagawad. Nandiyan nakikita nyo po yung wheelchair. At alam nyo po na, Nanay, saludo po ang Ako Bicol Party List sa katulad nyo. Senior na po kayo. Tapos, nag-aalaga pa kayo ng nanay na almost 100 years old na. Grabe po yung sakripisyo na talagang inilalaan nyo, yung oras, yung pagmamahal. At hindi siya nagre-reklamo. Ang dami nyong magkakapatid. Asan sila? Talaga sa ganyan, sa pagkaang magulang na may nararamdaman niya. Yung ibang kapatid natin, kumbaga tawag dun sa Bicol, litik-litik na. Ang padulag-dulag na. Pero po kayo, saludo po kami sa inyo dahil dyan, kayo po ay isang inspirasyon ng Ako Bicol Party List at ng mga Bicolano. Kaya po ang Ako Bicol Party List ay patuloy po na nagkakaroon ng ganitong programa pagdating po sa Tabang sa Karahayan dahil isa po kayo sa nagsisilbing inspirasyon upang patuloy po na manilbihan ang Ako Bicol, makinig sa ating mga kababayan at ora mismong ibinibigay ang tulong. So, misali nababanggit mo, wheelchair, yung ibibigay ng Ako Bicol dahil yun ang kahilingan ni Kagawad para dito sa magnanay. Pero aside of that, misali, aside of wheelchair, ano pa ba yung iaabot nating tulong dito po sa kanila? Siyempre, meron pong hindi kayo uuwi na wala kayong isasaing dahil meron po dyan na 10 kilong bigas at meron pa po yan kasamang mga groceries at yan, banig. Madami yan, wheelchair, aside of wheelchair, meron pang mga grocery items, bigas, banig para mapalitan na yung partner. ginagamit. Meron pang kumot dito, partner. Meron pang kumot. So, napakadami niyang mga ibibigay ng Ako Bicol Party List at ng Tabang Ora mismo. Nanay, ano po yung masasabi niyo? Ayan, Sa malamat po, Maki. Anong sa malamat? Thank you. English na partner. In English na lang yung salamat. Thank you din po sa inyo, Nanay, dahil sa inyo po, naramdaman po namin kung paano talaga dapat ay bigyang halaga yung pagsisilbi, pag-aalaga, pag-aaruga sa isang nanay na matanda na. Opo. Maraming salamat po, Nanay. Kami po ay saludo po sa inyo. Salamat po.